Mga kawaray, vlog na naman tayo, video na naman, live na naman tayo dito sa ating bahay. Wala naman tayong ginagawa, wala pa naman na tayo magtinda, yung tinda ko andoon. Dito na naman tayo guys sa inyong harapan. Alam mo kung ilan yung views nito? Ilan? 20 million. 20 in just 24 hours. Kaya, sa'yo ko lang to. Sino ba ito? Ano ba si Pakita Diaz? Hey, shoutout sa apat na nating manonood dyan. Mega may love shoutout po. Dahil hindi pa tayo nagtinda mga kawaray, yan. Live muna na tayo para madagdagan naman yung ano natin. Dollars. Baka sakaling sumak. Siwala. Ay, shout out po sa 33. Ay, 51 viewers natin dyan. Patamsak po. Kung hindi pa nakatamsak po. Please po. Uy, nak, ano ko, nahulog mo na. Shout out sa 33. Ay, 51 viewers natin po. Against na earth. Ito ko ilagay. Ay, malabo talaga sa cellphone na to. Ay. Maguligo ka. Iba na. So guys, andito na naman ako. Shout out. Oh, ano mo yan? Shoutout nga pala sa mga kabindors ko na walang mga pakialam. Wala rin akong pakialam sa inyo. Kilo BT. Shout out po, shout out. Mega love shout out po. Kilo BT. Thank you bro, thank you very much po sa pagpasok sa aking meeting live. Thank you po. You're the best. You're the best. Wait lang po, bigyan kita naman. Wait lang ako nung sa mga.
Reggie. Patamsak, sir. Puntahan kita doon sa aming channel mo. Bigyan kita ng jacket. Ano mo pala to, Ninja? Yung main channel niyo, sir. Pwede niyo po ibaba. Sir Kilo. Okay, bro. I will thumbs up. Paano po? Pababa po yung main channel niyo po para mapuntahan kita. Dagdagan kita ng banana. Pwede niyo po ibaba yung main channel niyo, sir. English spoken to eh. Okay, sir. Yung main channel niyo. How do I do that? Your main channel, sir. You down. Down. English ba yun? Hindi ko maintindihan, sir. Di ako marunong mag-English. Link. Ibaba yung pong link. Link ba? Like this. Wait a minute. Tinatawagan siya ng number, hindi niya mapunta. Yan, sir. Yung binaba kong link po, pwede nyo pong pasyalan po. Pwede rin po kayo magbaba ng link nyo po, sir. Yung main channel nyo po para may pin po natin. English speaking po kayo ata eh. Speaking English, sir. Ako hindi eh. Tagalog. Baka pupunta. Ganyan damit mo. Bro, mag-like na lang ako. Di ako kailangan ng subscribe. Thank you. Okay. Thank you very much, sir. Kala ko po, English speaking kayo eh. Bro, mag-like na lang ako. Hindi ko na kailangan ng subscribe. Thank you, idol. Akala ko main channel nyo to, sir. Chinecheck ko po yung ano nyo kasi bibigyan kita ng banana. No, thank you, sir. Thank you, boss, sa pag-like sa aking YouTube. Maraming salamat po. Malaking bagay na po 'yun na madagdagan ng aking YouTube channel ng bagong subscriber. Thank you very much. Okay. Okay lang po. Nag-like na lang ako. No problem. Thank you, bro. Sir Kilo. Sir Kilo BT. Thank you very much. Thank you very much. Ayun, oh.
Subscribe bro. Thank you, thank you. Thank you, salamat. Thank you very much. Mute ko lang kasi may music. Mute ko lang guys kasi may tugtog baka ma-copyright po tayo. Mahirap na. Sayang yung ano, live. Malabo man yung cellphone mo. Mute ko lang guys May tugtog kasi. Oh, oh. Yan na ikaw. Shout out po.
Lambot ng kanin mo. Kasi naman yung kanin ng hapon. 30 na lang. Kain po. Gusto kong kasi din sa labas eh. Wala nang bahay.
Shout out. Diyan ka na. Pusa. Tikim lang. Hindi man progress. Wow. Okay. Paano? Ano ba, boy? Ano ba, boy? Bye-bye, guys. Bye-bye. Hello, vlog. Welcome to my guys. Oy, wala kang bebe. Kasi ka ng bebe. Hello, vlog. Welcome to my guys. Ay, papa ka. Hello, guys. Hello. Ay, balik na rin. Shout out, ma'am. Mommy B with kids. Thank you very much po sa pagpasyal. Oh. Yan. Mapit ka dito. Ang dami mo pa magkain sa bunga. Bobo.
Maganda pa ganyan po. Uy! Pa. Isa. Huwag mo unahin yung puro laro na. Kumain ka muna. Dugang. Harap. Bilis. Ito habang tumatagal. Eh, bibingin ka na rin. Tutubo na nga lang. Dalawa lang na naman. Wala. Oh. Abot mo? Diyan umuyak ka na. Umuyak na. Kanina maraming lumabas. Maglinis. Dami na kanina. Mabot wala na. Yan ang mga No? ano
Yan yung katawan. Street mo, huwag kang gumaya kay mama. Ganyan yung ako. Pero, ano ba? Ano to? Ano to? Ano nga to? Itlog. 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 Sumog mo ng buo. Itlog lang po po. Ganito naman yung bagay. Ayun mo na sinakyan. Sige! Uy! Uy! Wala.
Nandiyan, halika dito, dali. Mama. Lalabas tayo. Yun ang gusto mo, hindi ba lumabas? Shout out sa tatlong nanonood natin dyan. Medyo love shout out po. Maraming salamat po sa mga solid natin dyang manonood. Kahit wala, joke lang. Please do the comment section down below. Guys, if you go to one of the channel, you want to make an interview with them or support them, right? Just make sure you go with the tweets. Okay, make sure you watch one of the video and then finish it. Okay, but if it's longer, you can just watch it for 15 minutes and then you will be one minute. And then at the comment section down below, according to the video that you watch, Nandiyan tayo na rito, dali. Dali. Uy! Ay, sus, nalaglag na. Ano yung bunganga? Bumangit ang bunganga mo. Ha? Mahulog yan.
Ay, subo na, mama. Hey, hindi, aray ko. Madali, dali. Tayo. Ah. Ah.
Thank you very much po ma'am sa pagpasyal. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Thank you very much. Hi, this is Ma from Mark Your Variety. Mark Your Variety. Just listening from there, Natalia, daily plan. Andyan yan si Queen Bird na pagkikiyahan ng happy days. Pwede shout out bird. Shout out bird sa pagkikiyahan. Sila pa mag-usap. Nakapiki. Thank you very much po ma'am sa pagpasyal, ma'am Beth Madayag. Pin po kita ma'am.